is Secret Files. Naging puta o pokpok ako para matustusan ko ang pag-aaral ko. Way back high school, kinakabahan ako sa unang araw. Lagi lang nasa utak ko is I have to maintain my grades kasi ayokong ma-disappoint sila papa. Sobrang taas kasi ng expectation nila sa akin. Kasi nga, nung elementary ako, first honor akong graduate sa school namin. Nung unang pasok ko sa bagong school namin, dahil high school na, medyo nahihiya ako at naiilang rin. Kasi wala pa akong nakikitang kakilala ko. Medyo napansin ko na panaytingin sa akin ng mga estudyante doon. Kulang na nga lang matunaw ako sa paningin nila. Ewan ko ba? Hindi naman ako mahiyain. Pero tinablan ako ng hiya nun. Parang ang gusto ko nang umuwi. Hanggang sa nag-umpisa nang i-announce ng dean ng school namin na hanapin na namin ang mga pangalan namin sa bawat year level na rooms. At nung nahanap ko na ang pangalan ko, agad na akong pumasok sa room at umupo sa likod dahil nga nahihiya ako. May nakilala akong mga ilang kaibigan sa loob ng classroom. Tuwang-tuwa silang binabahagi sa akin ang balita na usap-usapan raw ako sa campus. Ang tanong ko, bakit? Bad news ba? Ang sagot naman nila, naku, hindi ah. Actually, sikat ka nga eh. Ikaw pala yung first honor ng school nyo? Manghang tanong nila. Sabi ko naman ay, oo. Bakit nga? At sumagot naman sila ng, alam mo kasi, dito sa school natin, pag magandang record mo sa recent school mo, nako, sisikat ka talaga dito. At simula nun, naging kampante ako. Fast forward. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may kaklase akong lalaki na sobrang competitive. Pansin ko na lagi niya akong kinukontra sa lahat ng sagot ko sa tanong ng aming guro. Na dumating sa point, yung tanong, naging debate na namin sa loob ng klase. Hindi ko naman pinipersonal lahat ng mga pangungontra niya sa akin sa room. Pero pakiramdam ko, nagpapapansin lang talaga siya. Hanggang sa yung isang kaibigan ko na itago natin sa pangalang Jenny. Ang sabi sa akin, etong taong to ay may gusto raw sa akin. Pero ang sabi ko kay Jenny, talaga ba? Parang hindi naman. Ano, prank ba yan? Alam ko namang galit siya sa akin eh. Pero ang sabi ni Jenny sa akin, Aya, maniwala ka. Matagal ka na niyang gusto. Napaisip ako. Fast forward, nagkaroon ng outing ang buong klase. At doon sa mismong bonfire, umamin sa akin si Jonas. Hindi ko alam kung anong magiging reaksyon ko. Pero basta na lumabas na lang sa bibig ko na gusto rin kita. Siguro dahil
matalino siya. Kaya ako nasabi yun. Dahil nakikipagdebate siya sa akin, na-attract ako sa kanya. Kaya sa hindi inaasahang pagkakataon, ayun, jumowa si atin ninyong marupok. Lumipas ang 6 na buwan, sa hindi ring inaasahang pangyayari, nabalitaan ko, napatay na raw si Jonas. Nasaksak raw ng mga adik habang pauwi sa kanila. Ewan ko, ang bigat-bigat sa loob nang malaman ko ang balitang yun. Ang sabi ko lang kila papa ko noon, kaya ako malungkot, ay namatay yung kaklase ko. Kaya kung pwede, samahan nila ako na pumunta dun sa lamay. Pumayag naman sila. Pinilit kong hindi lumuha habang nasa daanan kami papunta sa bahay nila Jonas. Hindi kasi nila alam na boyfriend ko si Jonas. Fast forward, 4th year high school. Doon nakilala ko si Jay. Nagtagal kami ng 4 na taon. At gaya ng iba, tinago ko rin sa magulang ko ang naging relasyon namin. At siya rin ang naging dahilan kung bakit distracted ako sa pag-aaral. Ewan ko, pero sobra akong na-in-love kay Jay. Halos piliin ko na lang nakausapin si Jay maghapon magdamag kesa sa mag-aral. Kaya ayun, bumaba ang grades ko. At napansin ito ng mga magulang ko. Hanggang sa isang araw, yung teacher ng school namin nagpunta sa bahay. At nabanggit kina mama at papa na meron na akong boyfriend. At baka daw yun ang dahilan kung bakit bumababa ang grado ko. At isang gabi na iwan ko yung phone ko. Nabasa ni papa ang mga conversation namin ni Jay. Nagwala si papa at sinira ang cellphone ko. Pinagbawalan niya ako na lumapit at kausapin si Jay. Hanggang sa lumipat ng school si Jay sa malayong lugar. Isang buwan akong walang balita sa kanya. Makalipas ang 6 na buwan, nabalitaan ko sa kaklase ko na nasa Camarines Norte pala si Jay. At ang pinakamasakit na nalaman ko ay nakabuntis ng babae ang boyfriend ko. At dahil may Facebook account rin ang kaklase ko, pinakita niya sa akin yung picture ni Jay at nung nabuntis ni Jay. Ang sakit pala, no? Hindi man lang niya ako naipaglaban sa mga magulang ko. Itinapon niya lang yung 4 na taon namin. Inaamin ko, may nangyari sa amin ni Jay. Siya yung unang lalaking nakagalaw sa akin. At 2 beses yun. Kaya siguro ganun na lang yung galit sa akin ni na papa. Disappointed sila. Sinikap kong bumawi pero wala eh. Isa na akong putik sa mga mata nila. Nag-e-excel pa rin ako sa school. Graduate akong valedictorian. Pero simula nun, hindi ko na naramdaman ang suporta ni papa. Pag-graduate ko, na-recommend ako ng principal namin sa isang malaking university sa Manila. Sumang-ayon naman sila papa. Siguro, para makalayo ako sa kanila at makalimutan nila yung pagkakamali ko. Pagkarating ko sa Maynila, agad akong dumiretso sa university na pag-e-enrollan ko. Sobrang ganda ng paaralan na yun. Ang daming magagandang estudyante. Parang medyo out of style ako. Fast forward, may nakilala akong kaparehas ng kurso ko. Tanong nila sa akin, may kaya daw ba ang pamilya ko? Ang sagot ko naman ay, sapat lang. Kaya sabi nila basta sumama lang daw ako sa kanila at maitatawid namin ang pag-aaral namin sa university.
Naging kampante naman ako sa unang buwan na kasama ko sila. Hanggang sa lumipas ang ilang buwan, magkakasama kami sa dorm. Itago natin sila sa pangalang Aimee, Rhea, at Clover. Pansin ko na sa tuwing walang klase, 6 a.m. pa lang, may bumubusina ng kotse sa labas at sumusundo kay Amy. Pansin ko rin ang palaging panlilibre ni Amy sa amin. Fast forward, 3rd year na kami. Nagka-problem ako sa financial ko at halos wala na akong pambayad sa tuition fee. Wala na rin akong pera sa bulsa. Naiiyak na lang ako na tumawag kay mama kasi mag-e-exam na ng finals. At nabalitaan ko kay mama na na-scam pala ang pera nila. Kaya walang-wala rin sila. Walang-wala na ako. Ilang saglit pa nilapitan ako ni Clover at may inalok na option para masolusyonan ang problema ko. Pumayag ako at may tinawagan silang tao. Sabi ni Rhea, mag-ayos na raw ako at maya-maya lang daw ay susunduin na ako. Walang pag-aalinlangang ginawa ko ang mga bagay na hindi ko dapat gawin. Naging isa ako sa kanila. Isa sa mga babaeng nahuhusgahang university bitch, pokpok, puta, o bayaran. But that's life. Para maitawid ko lang yung mga bayarin sa school. Nagpapagalaw ako sa iba't ibang klaseng lalaki na pagkatapos, limpak naman na pera ang kapalit. Sa una, hindi ko kayang lunukin yung ganong klaseng sistema. Pero naulit ang naulit. Madalas, businessman na may matatabang asawa. Bar manager na pervert. Counselor. At meron pa yung isang kilalang personalidad. Iba-iba. Pero okay lang. Kasi alam ko na matutupad ang mga pangarap ko. Oo, inaamin ko. Naging puta ako. Para matustusan ang pag-aaral ko. At simula nun, hindi na ako umibig muli. Iniisip ko na lang na pag nakatapos na ako, siguro matitigil na lahat ng to. At sa lahat ng mga nakakarinig nito, I just want to say that your life will depend on the decisions and choices you make. So choose wisely. At ito naman yung pinili ko. Para sa ikagaganda ng kinabukasan ko. This is me, Aya. And this is my secret vow.